Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakitulit tayo sa ating pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Disyembre 10 hanggang 13, 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, meron tayong binabantay na yung area of low pressure o sama ng panahon sa may katimugan bahagi po ng Guam, malapit po sa equator. At ito po ay binabantay natin dahil po base po sa mga reliable computer models, lalo na po yung American at European models, ay nagpapakita na posibleng dadaan po ito ng katimugang bahagi po ng ating bansa. Okay? Lalo na po sa may Kabisayaan at Northern Mindanao. So, importante po na mapakinggan ninyo ang pinaka-latest dito sa bagyong ito. Although, base po sa mga computer models, hindi pa rin po siya nagbabago. Ang pinapakita, December 16, may posibilidad na magla-landfall po ito. At since kahapon, the other day, yun pa rin ang pinapakita niya. So, medyo lumalapit na po, tumataas ang probability. Lumalapit tayo dun sa 50% mark. Okay, so nasa 30 to 50% ang probability na ito mag-landfall as of this time kasi nasa 6 to 7 days pa from now. Once na pumasok tayo sa 5-day forecast, papunta sa 3-day forecast, ay medyo tumataas na po ang probability niyan. And since hindi po kayo nagbabago, magkatabi po ang mga forecast track nitong dalawang computer models, ay heads up na po ito sa atin. So, kailangan natin, particularly ng weekend, kapag naging bagyo po ito, ay kailangan pong tutukan natin itong weather system na ito. So, ito po yung latest GraphSat. Bago natin i-discuss ang tracking nitong si LPA96W. Ito po ay kanina itong late afternoon in-issue natin. Friday, December 10 hanggang bukas, December 11. Nanatili pa rin yung hanging amihan sa buong bahagi po ng Luzon hanggang sa Kabisayaan. At medyo mahangin po ang panahon dito. Umabot po ng 30 hanggang 60 kilometro bawat oras yung lakas ng bugso ng kanyang hangin. Dahil po yan sa malakas na high pressure po dito sa may Eastern China. So, nagbibigay po ito ng malakas na hangin dito. At mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyan pangdagat. So, bawal mo nang pumalaot, lalo yung mga mangingisda. Dahil meron tayong narinig na balita kahapon na may nawawala daw mga fishermen malapit po sa Catanduanes area pumalaot para mag-fishing. So, halos maraming hanggang ngayon, wala pa silang naririnig na balita tungkol sa. Let's hope and pray buhay po sila at kasi mahirap po sa ganitong panahon. Okay? Now, apera ng northeast monsoon, yung amihan, meron tayong shear line. Ito po yung buntot, dating sinatawag ng Pag-asa na tail end of a cold front. Binago nila para at par with the World Meteorological Organization at yung mga ibang weather agencies. Ang tawag nila dyan is shear line. Ito po yung area ng mga thunderstorms. Nasa dulong parte po is ng frontal system. So, dito po sa tropics, ang tawag dyan shear line. So, nagbibigay po dyan ng mga thunderstorms sa bahagi nito ng Kabisayaan. Kasama po ang katimugang bahagi po ng Bicol, Masbate, Sorsogon, Albay. Kaya sa Legazpi, medyo umuulan doon. Dito na sa Naga, halos wala. Although may mga maninipis na ulan na nakaranasan natin sa mga nakalipas na ilang oras at yung mga drizzles. So, patuloy po yan. At dito naman po sa Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, epekto pa rin ng amihan at yung shear line. As well as itong area po ng Palawan, Southern Sulu, ay apektado po ng hanging amihan. Hanggang dito po sa may Kalayaan Island Group. Okay? So, yan po ang kalagayan ng ating panahon. Hanggang Monday po, ganun po ang situation. Walang pagbabago. Nandiyan pa rin yung amihan. Now, if focus natin na yon, ang attention dito po kay 96W na bago na po itong LPA. Kasi yung dati dito, si 95W, na nakalocate po dito sa may bahagi nito ng South of Guam. Dito po siya dati. Medyo nalusaw po ito at yung isang circulation po dito na part ng trough kahapon sa ating GraphSat ay lumakas at ito na po yung panibagong LPA. It's now known as 96W
At ito na po yung magiging bagong center ng nagbabantang bagyo. Okay? Sa kasalukuyan, hindi po siya gumagalaw, but nakikita po natin sa satellite animation, mamaya, nakikita natin na medyo nag-organize po siya unti-unti. So, for the next 24 hours, hindi po ito inaasahan magiging bagyo. Most likely, baka sa linggo, okay, baka maging tropical depression po siya. So, pupunta tayo doon sa high probability na situation dahil kung linggo, that's 3 days from now, so malamang baka matuluyan po ito mag-develop. Ito po yung fast animation para makita ninyo. Ito po yung area kung saan siya nagde-develop na yun. Nandito po yung area niya. Okay? Diyan yung low pressure system. At ito po yung shear line. Nagbibigay ng mga thunderstorms sa silangan bahagi po ng Kabisayaan, Southern Bicol, ibang bahagi po ng Visayas, at Kanluran at Hilagang Mindanao. Okay? So, mag-ingat lang po sa mga posibleng pagbabaha pag meron pong malalakas na thunderstorms dala niyang shear line. Now, tutok muna tayo sa Pilipinas. Ito po yung zoom in satellite animation sa mga oras na ito for the past 6 hours beginning at 3 o'clock in the afternoon hanggang 9 p.m. So, nakita po natin itong mga thunderstorms na dala ng shear line. Nagpapaulan na yun sa may Masbate at Sorsogon at ibang portion po ng Southern Albay at dito rin po sa may Northern Samar, Western Samar, and also dito po sa may Zamboanga Peninsula at iba't ibang parte po ng Visayas. Okay? And kung titingnan na naman natin yung forecast pagdating sa rainfall accumulation sa susunod na 3 araw hanggang Lunes, inaasahan pa rin mga pabugso-bugsong ulan sa may Cagayan Valley, lalo na po sa may coastal areas nito, at sa may Northern Quezon, Kabikulan, especially those facing the Philippine Sea, itong Camarines Norte, Partido District ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Albay, including Legazpi, at Sorsogon, at gayon din po dito sa may silangan bahagi po ng Samar at Leyte, and ito po yung epekto ng shear line. Gayon din po sa may Oriental Mindoro, Romblon, Northern Panay, Northern Negros, at ibang areas po ng Cebu. Now, dito naman po sa may Zamboanga Peninsula, ay may mga localized thunderstorms po dyan magaganap. At magiging mas malakas po dito sa may bahagi po ng Southern Sulu at Palawan, kasama pong Calayan Island Group. Ito po nga ulan po nito ay nag-i-interact po yan dahil po sa hanging amihan na malamig at medyo mainit po dito na nag-create po dito ng mga thunderstorm activity. Okay? Ngayon, yung bagyo po, yung potential na bagyo, hindi pa siya bagyo. Okay? Kaya sinasabi natin potential na bagyo. Kung i-move natin itong rainfall accumulation, ito na yan. For the next 3 days, gagalaw yung ulan papuntang Yap at Palau. Okay? So, dyan muna tayo kasi baka magbago pa for the next few days. Now, punta natin na yun ang latest sa forecast mula sa reliable computer models. Punta tayo sa wind. Balik natin itong video natin. Okay. So, unahin natin yung European model. Ito yung forecast sa wind at pressure. So, kikita ninyo, ang normal pressure po is between 1,012 and 1,014, which is 1,013 hectopascals. Normal po yan. Yung malakas na hangin yan, dulot lang po yan ng amihan. So, sa sunod na 3 araw hanggang Monday, kita ninyo, nandyan pa rin yung amihan. Sunday, nandyan pa rin. Although, ina ng bagya. Monday, nandyan pa rin. Now, sa Monday, mag-move forward na tayo hanggang Saturday, December 13 to 18 para makita natin kung saan talaga magla-landfall ito. Although, medyo mataas pa yung uncertainty kasi 6 days to go. Okay? Kasi December 16 ang possible landfall. So, unahin natin yung European model. So, nandyan siya. Okay? I-move natin na Tuesday. Ayan na po siya. Papasok ng Philippine Area of Responsibility mga tanghali o hapon ng Tuesday, December 14.
as a tropical depression or tropical storm. Now, i-switch natin sa American model, yung GFS. Ibang klase po siya. So, dito sa American model, very aggressive po. Minention niya ng Joint Typhoon Warning Center, the most aggressive sa lahat ng mga computer models na pinapalakas talaga niya as a almost a super typhoon ay itong American model. So, sa Tuesday, pagpasok ng PAR, isa na po siyang malakas na typhoon. But yung European model, tropical storm pa lang. So, we can get the average sa gitna niyan. So, most likely, tropical storm siya or severe tropical storm. Now, Wednesday, 2 p.m., bigla-bigla, nandiyan na kaagad siya. So, medyo mabilis yung kanyang takbo. Siguro nasa 26 to 28 km per hour kanyang movement. Medyo malakas kasi yung high pressure steering ridge sa level na kung saan siya pinupush papuntang west. So, nasa gitna na po siya ng South Philippine Sea. And then, yung 995 hectopascals, isa po yung tropical storm. But in reality, baka severe tropical storm po siya. While yung American model, patuloy pa rin na isang malakas na typhoon. 963. Category 2 po yan o Category 3. So, halos magkapareho po ang kanilang identical ang kanilang tracking. Although mas mataas ng bahagya ang American model. Kaya sinabi ko, yung European model, magaling yan sa mga forecast, lalo na sa long range. Now, punta na tayo sa midnight of Thursday, December 16. Ito yung area ito yung araw kung saan magla-landfall po siya. So, yung ECMWF ay magiging severe tropical storm po siya or posibleng category 1 typhoon. But yung American model, ayan po siya. Malakas na typhoon po siya. Baka hindi naman super typhoon, mga category 3. And then it's approaching eastern Visayas. Balik tayo sa ECMWF. Medyo stick lang tayo sa December 16, Thursday, kasi medyo mabilis yung kanyang takbo. Pagdating ng tanghali ng December 16, ECMWF, nandito na po siya sa may Southern Leyte. So, most likely, mga between 7 to 12 noon, magdadaan po siya dito sa may bahagi po ng Siargao at Dinagat Island bago siya lumabas po dito. Okay? So, yan po ang area of possible landfall. So, gaya ng sinabi ko, this is still 6 days out. So, ibig sabihin, 6 days to go, nasa 30 to 50% pa ang probability niyan na magbabago pa po yan. Hindi pa yan final. Kasi ang mas final is less than 3 days. Especially yung 12-hour to 24-hour forecast. American model, December 16, Thursday, 7 a.m. Ayan na po siya. Maglalandfall po sa G1 Eastern Samar. Okay? So, magkaiba po ang area of landfall. Then, pagdating ng alas 5 ng hapon, balik tayo sa European model. Alas 5 ng hapon, nandito na po siya sa may Western Negros. So, mabilis yung kanyang takbo. Siguro mga nasa 28 to 33 kph. So, ang good news sa mabilis na takbo na bagyo ay yung duration ng effects ay magiging shorter compared sa mabagal na bagyo. Okay? But still, bibigay po itong grabing ulan, possible pagbabaha, landslides, storm surge, yung mga malalaking alon na hahampas sa coastal areas, posible magkaroon ng mga coastal flooding. So, lahat ng effects nandyan po yan. Now, yung American model, 5 p.m. ng December 16, nandito pa lang po siya sa may area po ng Bantayan Island, approaching Northern Negros and, Northern Panay, sorry. So, dadaan po siya sa may Rojas City. So, yan po ang medyo mabagal yung galaw ng American model. Sana bumilis din siya. Now, balik tayo sa European model. Pagdating ng Friday morning, yan na po siya. Dadaan po malapit sa Cuyo Island. And, between 9 to 11 a.m., tatawid po siya ng Northern Palawan. Samantala, ang American model,
between 9 to 11 a.m. sa Friday, tatawid po siya ng Calamian Group after crossing northern Panay in the evening of Thursday, December 16. So, December 17, 8 a.m., nasa Calamian Group, while your European model, paglampas niya ng Negros, diretso na po yan sa may, dadaan po, malapit sa Guimaras, okay? So, Friday morning, northern Palawan po siya maglalandfall. Okay? So, marami pa pong pwedeng ipagbago ito kasi 7 to 8, 6 to 7 days po ito. So, nasa low probability po itong forecast na ito. American model, nandiyan na rin sa labas ng ating PAR. So, to summarize the track of these two, so, gagawa tayong line, okay? Ito po yung track ng European model. So, dito po siya dadaan. Labas po siya dito. Labas siya dito. And then dyan. Yung American model, dito po siya. Medyo mataas ng bagya. Landfall po siya dito. Diretso po dito sa may Bantayan Island, northern tip of Cebu. Labas po sa may Calamian. At exit po sa West Philippine Sea. So, magkalapit po yung kanilang tracking. So, ang area of uncertainty nito, okay, gawin natin black para mas malinaw po ang tingnan. So, ito po yung area na posibleng daanan niya. Yung area, cone of uncertainty. Anong ibig sabihin po niyan? Kasi, if say humina yung amihan, aakyat po yan, baka dito siya dumaan. Pag lumakas pa rin yung amihan, pwedeng dito siya sa may Northern Caraga, Northern Mindanao. Ngayon din po ang areas po ng Cagayan de Oro. So, as of this time, nasa 30 to 50% pa ng probability kasi 6 to 7 days so pwede po yung magbago. So, ang tatandaan natin is ang areas na pwedeng maapektuhan nito kung tumaas po siya is from Metro Manila, southern portions of Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region. Kung bumaba naman po siya, dito po yan sa Davao Oriental, northern part ng Mindanao. So, marami pang pwedeng mangyari sa tracking niya. Okay, since 6 days to go, marami pang pwedeng pagbabago niyan sa kanyang tracking. So, ito po yung titingnan natin yung area of uncertainty. So, guys, dito sa may Metro Manila, Bicol, Eastern Visayas, hanggang dito po sa Davao Oriental, ay kailangan on the lookout tayo sa possible tracking po niya. Malalaman po natin yan pagdating ng Monday, may mas malinaw na tracking po yan, ang mga computer models, at lalabas na po tayo ng tracking, okay? Based po sa pinapagitan ng itong weather system. So, as of now, ang possible landfall area is between Dinagat, Siargao, Islands, Leyte, up to Eastern Samar. Okay? So, it depends kung maliit lang siya masyado, hindi masyado ma-feel yan sa Kabikulan, yung epekto. Pero kung medyo malaki po siya, at kasama yung epekto ng amihan, parang bumabagyo din dito sa atin sa Bicol. May mga pabugso-bugsong ulan, at may hangin po. Pero hindi siya nalampas ng 75 kph. Okay? So, medyo mabagyong panahon lang dito sa may area po ng Visayas. Okay, so kailangan lang natin are prayers. Mag-pray tayo na sana hindi siya lumakas at bumilis pa ang kanyang takbo para saglit lang lampas ka agad sa ating bansa. Although may epekto po ito, mas shorter ang duration ng effects. Okay? So, common naman po sa Visayas at Mindanao pag tuwing December talagang may dumadaan pong mga bagyo. But sana naman po na hindi po ito tumuloy. Okay, let's hope some miracle will happen. Yan po ang pinaka-greatest gift na mabibigay sa atin ni God. If ever, yan yung... importante po, alam natin na may pagpalapit na bagyo. Ang importante din ay makakapaghanda tayo, mga DRMM, mga disaster risk groups sa Central and Southern Philippines na maghanda po dito sa weather system na ito. At medyo may dala po itong ulan at hangin.
Okay, so antabayanan po ang latest na yung weekend. Maglalabas tayo mga GovSat. And then, baka maglabas rin tayong Stormwatch. And abangan po ang next video analysis natin sa Lunes na po. Dahil on Monday, that will be 24-hour left. Papasok na siya ng PAR. Dito po sa area na ito. Ito yung Philippine Area of Responsibility. So, papasok po siya dyan on Tuesday. So, sa Monday, mag-i-issue na tayong special coverage ito sa system na ito. Bibigyan po ito ng pangalan as o death once na pumasok. I think the international name is RAI, R-A-I. So, tingnan natin yan sa susunod na video analysis natin. So, let's hope, pray lang po lagi. Mag-pray po tayo. Maski anong religion po kayo. Yan po ang kailangan natin. Ang greatest of all prayers, baka wag na pong pumunta ang bagyo ito sa ating bansa. Okay, so yan po ang ating latest na yung araw ng Biyernes hanggang Monday po ito. At babalik ulit tayo sa darating na Lunes upang ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon, lalo po yung bagyo na posibleng maka-apekto sa ating bansa this coming December 16. Don't forget to subscribe to our channel sa YouTube channel, Mr. Typhoon.tv, at sa ating Facebook page as well, MrTyphoon.com, sa ating website, www.typhoon2000.ph. Since 1997, dyan po para i-provide sa inyo latest information ng lahat ng agencies around Asia Pacific na nagmumonitor dito sa isang bagyong ito. Okay, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Be #WeatherWiser. Happy weekend to all. Take care. And maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.